So, happy Burmans guys. So, ayan. So, open po tayo ngayon September 1, 2021. So, ayan guys. Agape Electronic Shop. So, sa mga naghahanap po ng homemade speaker, so, available po tayo dito sa Agape Electronic Shop. So, mga Bluetooth speaker. So, ayan. Marami po tayong pagpipilian kung ilang inches po ang gusto nyo. So, meron po tayong 6.5, meron po tayong 8, meron po tayong 12, meron din po tayong 15. So, ayan. Meron din po tayong with stand. So, ayan. Sa mga electronics, accessories, so, ayan. Meron din po tayo. Meron din tayong computer accessories. Ayan, cellphone accessories. Meron din po. Ayan, guys. Kompleto po tayo dito, guys. Ayan. So, para sa mga hindi pa nakakaalam kung nasan po ang Agape Electronic Shop, so, andito lang po kami sa tapat ng Twin Heaven, guys, at Healthlines, guys. Papasok po dito sa Mercury Drugstore. Pagpapasok po kayo dito, guys, sa Gomez Street, guys. Andito kami sa kaliwa. So, makikita nyo po kami dito sa bagong building ni Perez, guys. So, ayan. So, ayan. Marami kayong pagpipilian, guys. So, ayan, guys. So, lahat, guys. So, nag-aayos kami dito, guys. Mga cellphone, mga laptop, TV, guys. So, kompleto po kami dito, guys. So, tara na, guys. So, arat na, guys. Yan, thank you.